Hello, good day everyone. Welcome to the Blogger Princess. And today we are going to make our own DIY liquid hand soap from Wise Cleaner. So from Shopee, mabibili nyo siya ng 280 pesos at makakagawa naman siya ng 13 to 14 liters yield. Now this one has 10 components naman. Buksan na natin. Ayan, naka-bubble wrap pa siya. So here are the contents inside the bag. So like the dishwashing liquid, we have two major components. So the first one is the SLES. Ito yung parang gel, the main component of the dishwashing liquid, car shampoo, and hand soap. And then another one is the salt. So ito yung pampalapot natin. Then we have two small packs. Okay, so yung first pack natin, we have the foam booster, yung pampabula. Then, we have the degreaser, yung pangtanggal ng sebo. And we have the pearlizer para may shimmering effect at makintab siya. Then, in another pack, we have... Ito yung magbibigay ng kulay kasi andito yung colorant natin. So, color red siya. And since strawberry naman yung magiging scent natin, eto yun, kasama ng fixative na pampakapit na amoy. Then, we have the EDTA, anti-bac, and glycerine. Ito yung moisturizer niya para medyo malambot yung gagawin natin. One. Okay, ngayon ipapakita natin yung step by step na paggawa ng liquid hand soap. So, ang kailangan natin ay timba, nakakasya yung 15 liters yield, panghalo, tapos yung malinis na tubig na 12 to 13 liters. Pag nailagay na yung 12 to 13 liters na tubig, bubuhos na natin yung SLES, yung pangunahing component ng liquid hand soap. So, ito, yung magsisilbing pampalapot. Medyo matagal siyang matunaw, so hahaluin natin siya ng mabuti. Ayan, haluin siya ng mabuti kasi matagal siyang matunaw. Ayan, pag tunaw na yung ating SLES or yung pampalapot, ang susunod naman natin na ilalagay ay yung foam booster or yung tinatawag natin na pampabula at saka degreaser or pantanggal ng sebo. So, ilagay natin yung pampabula or foam booster. So, mabula na siya pero mas lalo pa siyang bubula. Ayan, medyo malapot-lapot siya. Para siyang gel. Ayan, ubusin lang natin. Ayan. Susunod naman natin yung pantanggal ng sebo. Okay. So, ihalo natin ng konti. Ayan. Ayan, ihalo siya ng mabuti. Okay, pag nahalo na natin yung pampabula, ang susunod naman natin ay yung EDTA or yung pang-neutralize
at antibac at glycerin. So, ito yung mag-moisturize. So, i-cut natin siya at unti-unti natin siyang ibubuhos. At ihalo. Susunod natin ilalagay yung fixity, yung pampakapit siya ng amoy, at yung scent natin, strawberry. Oops! Oops! Wait lang. Ayan. Ganyan. I-cut natin ng medyo malaki. Strawberry scent na pero hindi siya color red. Yan, mabango na siya. Masarap ng kainin. Last natin ay ang colorant. Sige nga, pati mo nga. Kasi nakita yung kamay mo ba? Next naman, ilalagay natin yung colorant o yung pampakulay. Ito yung color red. Ayan. Para mukha na siyang mabango. Strawberry. Ayan. Mix natin. Para kumalat yung red. So, susunod natin ilalagay ay yung salt, pangkalapot. So, dahan-dahan daw natin siya sa isang direksyon ng paghalo. Medyo bibigat yung mixture natin. So, one direction. Gusto ng mabagal. Okay na. Etong last component na ilalagay natin ay fertilizer. So, ito yung magbibigay ng shimmering effect sa ating hand washing liquid. So, dapat mabagal lang yung paghalo daw dito. Ayan, pag sigurado na tayong tunaw na yung salt, papalipasin natin ulit siya ng 24 hours. So, atin na siyang tatakpan. So, after 24 hours, saka natin siya isasalin sa container. Bye-bye! After 24 hours, ito na yung finished product natin. Tadaan! So, we have our own liquid hand soap. So, you can also make yours. Bye-bye! Thank you for watching!